Hi everybody! Welcome back to my channel. So for today's video, this is going to be another episode of my DIY beauty hack or whack. So yung ilalagay natin sa test ngayon is yung DIY sugar wax. And gusto ko tong i-film kasi alam naman natin lahat na hindi tayo makalabas ng bahay para magpa-wax. Or say for example, naubusan tayo ng hot or cold wax sa bahay. So this is really a perfect alternative for that. So if you guys are interested, bago tayo mag-start, gusto ko lang sabihin sa inyo guys na all throughout the video, ipapakita ko sa inyo yung aking kilikili. So pagpaumanhin nyo na guys, kasi sabihin na natin, hindi maganda ang aking kilikili. Yun ay isa sa mga insecurity ko sa aking katawan. Lagi niyong tatandaan na kapag may isang bagay kayong ini-insecurean, always think na you change yourself for the better. So, kailangan huwag kayong mag-stick doon kasi mas lalo kayong ida-down and mas lalong bababa yung self-confidence nyo or self-esteem nyo. Madaming paraan para baguhin nyo yung sarili nyo for the better. So, yan. For this DIY, kailangan natin ng sugar wax na nawa natin kanina, any powder, and then magazine strip. Sobrang excited ako gawin tong DIY na to kasi sa buong buhay ko, isang beses lang ako nagpa-wax. And also, hindi ako nagbubunot ng kilikili. Sinishave ko lang yan, guys. So, alam ko naman na bawal yon, pero yun lagi yung ginagawa ko kasi sobrang baba ng tolerance ko sa pain. Start na tayo kasi yung kilikili ko lumalabas na. Huwag kayo guys mabibigla. Expect the worst. So, ayan yung aking kilikili. So, as you can see, ang dami niyong buhok. Sobrang kalat lang nito, guys. Pataas yung tubo ng buhok, kailangan pababa yung paglagay ng wax. So, ayan na siya, guys. So, eto. 1, 2, 3. Oh my! Tignan nyo, guys! So, itry ulit natin. Pero na muna siya dumugo siya guys kasi hindi talaga ako sanay magbunot ng kilikili. Pero, okay lang yan. As in, wala akong na-feeling na kahit anong sakit. Dito naman tayo sa baba. Pababa yung tubo ng hair. So, kailangan pataas ang paglagay. Tingin ko lagi ko na itong gagawin. 1, 2, 2, 3. Perfect. Ayan siya guys. As you can see, oh my golly. Kahit yung sa roots niya, nakukuha niya talaga. Nakita niyo yung color white-white? Oh my. Guys, so skip nyo na lang to kung ayaw nyo makita. So as you can see, kahit sobrang malayo siya, nakikita pa talaga yung buhok niya. Problema din ako guys kung bakit ako may pangtatay na buhok sa kilikili. Pero bahala na. You guys are free to judge me, so go na. Bahala kayo. Hi guys! I'm back. Sobrang natuwa ako sa naging resulta niya. Kasi this is really a beauty hack. So yay! And, bukod sa sobrang sulit niya na, sobrang tipid niya na, sobrang convenient niya pa, and sobrang painless niya guys. So, saan ka pa, diba? Yung feeling na hindi nyo na kailangan pumunta pa ng mall para magpa-wax. Hindi nyo na kailangan bumayad ng 250 pesos or above para lang magpaalis ng buhok sa kilikili. So, you can do it on your own sa loob mismo ng bahay nyo. And, nahirapan lang ako guys doon sa part na sobrang bilis tumigas ng mixture. Kaya, i-mix nyo siya ng i-mix hanggang sa ma-feel nyo na tolerable na sa inyo yung init or yung heat nung mixture. And, mas okay siya kapag medyo mainit pa talaga kasi madikit pa siya. Sobrang pinagpapawisan na ako as in. Kasi ilang beses ko siya init. Para lang maubos yung hair sa kilikili ko. So, kailangan ko na din magligpit. Kasi sobrang kalat na dito and may nakikita na akong mga langgam. So, yan guys. If you guys enjoy watching this video and bye!